Good morning mga Kachi Boy. Maglagay kami ng alambre sa luna na ikakabit namin sa Molino, Cavite. May balian mamaya ng wampay. Wala pa mga kuwat. Hello! Lager kami! Kakarga na namin siya sa aming service. Yan ang aming service. Ako na good ni. Ayun na ni. Tawa-tawa pa, extra na ngayon. Papunta na po kami Molino, Cavite, sa site ng kakabitan ng luna. Tag. Mamaya na mga gabi. Alas 6. Alas 6. Okay, sige. Medyo traffic. Nasa office pa kami. SM Sukat. Dito yan, mahal pa na yung dito nga dito. Disco ba, mga limasag, buwit ka? Ang mating halito. Yan o, yung mga ring isla o. So guys, dito na kami sa site. Ano to? I-shuttle, no? Bago yan, kain muna kami. Para may lakas. Sa syudad mo ba? Cocktail. Ah, pareha da ita.
Ha? Paksiw. Pareha man tapaksiw. Ka bro, anong oras mo bro? Paksiw naman. din. Ulam ha? Paksiw din. Ah, very good. Paksiw din. Para-paras tayo paksiw ah. Serious lang ang iba, pansit. Pampahaba ng hininga. Diyan po namin ikakabit mamaya ang tarpaulin. Dito po sa pangalan nitong building na to, ano to eh. Ito yung building niya oh. Asiatel. Ang kanyang pangalan ng building. Second floor lang to. Asiatel Molino Bacoor. Ito po yung area niya sa Asiatel. Diyan po namin ikakabit ang tarpaulin na aming nilagyan ng alambre kanina. Dun sa area. Traffic na. Naghihintay pa kami sa may-ari. Wala pa yung may-ari. Maya pa. Mamaya pa. Anong oras ton? Alas 8. alas 8 pa daw. Maaga pa. Kain gwardiya namin. Vlog ah. Yan yung gate. Ano ba yun? Sige. Ano daw yun? Wala ko kasi. Batang pos mo to bay. Kailangan mo pagiling muna bago garo. Bata. Okay. Ang atong sugilanon. Juno. Wa pa man bay, magtaod pa man tagluna. Taod pa tagluna. Kunya pagabot dito. Planta. Si ano na lang, si Entoy Buringit na lang. Tignan lang, oh, buhol. Pre, buhol. Yeah. Sabit yan, no? Sabit. Yan, binababa na namin yung fishing baklaran po. Okay, nakakabit na po namin. Yun, dalawang una, double piece. Ayan siya.
Yan yung luna namin kinabit. Tapos na. Ito naman siya, fishing. Kumapa ka sana yung diretso yun eh. Kaso wala ka pa. Adik. Ay, kasi yan ang gilpan. Wala ka tingin. Ay, tinubo nila yan. Kaya ba, wala ka tingin. Kaya, mabilis mapulit yan. Dapat trick na, ginalapaan nila ng tubo. Nakapit sa ano yun eh. Nakapit sa luna. Dapat may tubo yan, gilapa. Kahit gilapa lang, tubo, pwede na. Sila nga, nasiyan nga, hindi rin yung frame. Ayaw nga. Hili daw yung na unit yan eh. Putol yung mga mga. Pauwi na kami planta. Mga Maggrado. Uwi na. kaibigan, pauwi na kami. Hindi mo. Babay sa inyo dyan, mga Asia Ganyan 10. ka ng konti, wala rin palabali sa baba. Wala maano yung mga frame doon, di maayos. Sa kilid gani nga yung napunitan. Napupunit? Putol yung ano doon eh, hindi naman welding. Kaso may po yan,